Ay, sige, iyak lang kayo doon. Tara. So yun mga kaibigan, nandito kami ngayon sa gilid ng dagat. Mag-ano kami ng ano ngayon, ng bubuyog. Pupuwag kami ng bubuyog. Ano ba Tagalog pupuwag? Basta magpupuwag kami, kukuha kami ng honeybee. Diyan sa gitna ng ano, mga bakawan. Diyan. Ayun yung mga dala naming ano, yung pampausok para umalis yung mga bubuyog. Hindi namin pa usok lang ang kailangan para ano, para makuha yung honeybee. Dito kami pupunta kami sa gitna ng ano, bakawan. Madami kami. Ayan si Kalbo. Ayun mga kaibigan, nakita na ng kasama namin yung ano, yung bubuyog. Ano, malalim? Papunta na kami doon, ang lalim ng ano, daanan, yung putik. Kailangan dito ka lang sa gilid. Papakita ko sa inyo mamaya. So yun mga kaibigan, nandito kami sa ano, gitna ng ano, bakawan. Pagatpat pala, pagatpat mga miyapi, ganun. Nakita na nila yung ano, yung bubuyog. Ngayon pupuntahan natin kung malaki talaga. Yan. Hain. Asan basan? Ito yung ano. Lalapitan ko. Ay, sige, padan ako, padan. Oh, yan yung usok ko. Makita ho. Asan? Oo, ayun oh. Laki oh. Oh. So, Kasta giliran mani ho. Doon. Giliran mani. So yun mga kaibigan, lalapitan natin. Sobrang laki. Nakita ko na. Papakita ko sa inyo. Asan? Hindi makita. Dircho, dumakay bus. Ayun oh. Nalalapit pa tayong konti. Ayun oh. Ayun oh. Ayan. Ayun mga kaibigan, ayun. Laki. Sobra. Dito kami sa likod ng ano, para hindi sila Ayun oh. Parang ang dami. Ayun oh. Oh, ayun. Laki mga kaibigan. Magpapausok na sila para simulan na ang pagpuwag ng pukyutan. Ayun yung mga kasama namin sa kabila. Mamaya. Pakaling aso. So yun, atras muna kami kasi wala pang usok. Yan, mga kasama namin na yun. Natutukan na. So yun, nagpapausok na sila. Sisimulan na ang ang pagpuwag ng pukyutan. Yan. So yun ano. Kitang-kita. Kita ayun. Nagpausok na si Anjo para simulan ng ng pukyutan. Ayun. Delikado ta didi. Tinatanggalan ng mga harang para hindi magkaroon ng aberya. Asan mo baluot ka yan?
Ayan si Buboy. Asaro na panuot. Asaro pa. Ayan si Buboy. Si Ay Garong, andito rin kasama namin. Pa kami. Ayan, dito na kami, mas malapit na. Lumakad sa ibong yan. So yun, kailangan namin ano. Duko lang yan. Yan, duko lang yan. Yan. Di nat. Bisayang kalayo mo, mamamatay. So yun, sinisimulan na ni Anjo. Sige no, tangin na sa to. So hindi ako makalapit, ang daming bubuyog sa taas. Ayan o. Tangin na pa sa to. Yan nga. Wala na aso, wala na kita-aso. Wala kita-aso. Yun, nawalan kami ng ano. Jupi. Nawalan kami ng usok. Ayun. So yun mga kaibigan, ang dami daw ano, ang dami. Abi, bagang puro Hanabi, iyo. nakagat na ako tol. Yan. Bilin na ho. Nakagat na ako. Dati sa likod ho. Wala kami kaya so. Kailangan namin ano, namatay yung usok namin. Ako madadaan. Ang hirap. Ang dami daw ano, hanabi, hindi mapakita sa video. Hindi kami makalapit. Hindi kami makalapit. Masyado na kami malayo sa ano. Nakagat ako. So yun, daming ano, bubuyog sa taso. So yun mga kaibigan, hindi ako makalapit. Nakagat na ako. Masyado matatapang kasi ano na ang daming ano, ang daming honeybee. Hindi ako makalapit sa kanila kasi wala akong usok. Ang daming bubuyog kung makikita nyo sa taas. Ayun o, nagsisiliparan na sila. Kailangan ko di ako makalapit. Ayun o, nagliliparan na o. Kahit sa baba. Ayun sa baba o, ang dami. Dami sa taas. Mamaya papakita ko sa inyo yung honeybee. Di ako makalapit sobra. Dahil sobrang talagang galit na galit yung mga ano. Yung mga bubuyog. Ayun oh, dami oh, kung makita nyo. Ang dami daw ano. Honey. Nakuha ni Anjo. Di tayo makalapit mga kaibigan. Ayun, dami nagliliparan sa taas ko. Di ako, paano ako makakaalis? Ay, ayun mga kasama ko, andun sa kabila. Nandun sa unahan, Ayun, nakuha na ni Igso. Nakuha na ni Anjo yung ano, yung bubuyog. Ay, yung bubuyog. Yung honey. Siguro mamaya na lang papakita namin sa inyo kung paano nangyari. Ayan. Kailangan gumapang. Kailangan gumapang. Kasi ang daming bubuyog sa taas. Eh yung mga kasama ko, iniwan ako. Ayan si Sigso. Ayun mga bubuyog oh. Ang dami. Yung honey asan? Ayun, daming honey oh. Di namin naipakita, namatay yung ano, yung pausok namin. Di kami nakalapit ni JR. Ang dami. Ang hirap, ayun oh. Jackpot! Ayun oh, mga kaibigan oh, dami oh. Oh, ayun oh. Kalulabuti. Parang ano, tao. So yun mga kaibigan, uwi na kami. Iniwan nyo ako, mga baliw. Approve mga kaibigan! Layo ka katonton! Bakit kami na? Unya ka lang kita. Hindi na kami kipakalon. So yun, pauwi na kami. Success, nakuha namin yung honey.
Pasensya na kayo, hindi namin napakita yung pag ano ng honeybee. Pagkuha ng honey. Nakagat ako, kati. Papakita ko sa inyo yung kinagatan sa akin. Sakit ng tama ang kinagatan sa akin. Ayun, pauwi na kami. Success. Siguro paghati-hatian namin doon na lang. Papakita namin sa inyo kung ilan bote siguro abutin. Dito pa kami. May lagot, may aso. May aso ka nakaputi. Ang samuya, nagadan. Dito kami dumaan sa kabila kasi sobrang dami. Sobrang dami nila. Siguro ngayon Oy, uwi na tayo. Mauli na kita? Ha? Meron pa daw isang titirahin mga kaibigan. Sana hindi na ako makagat. Andito kami sa sa gitna ng mga pagatpat. Kada ko sa tiyapas ako ya? Ayun na kayo. Ito. Oh, ayan o. Yung mga kaibigan, nakagat si Tonton yung may hawak ng camera. Iniwan ako ng mga kasama ko. So yung mga kaibigan, nandito kami sa sa gitna ng mga fish pan. Umikot lang kami kasi ang daming hindi na kami makakadaan doon, dami ng bubuyog. Pero ayos lang, ang dami namin nakuha honey. Siguro mga 2 bote siguro sobra pa. O baka sumobra pa. 2 bote sa yung gin. Ganun. Ayun mga kaibigan, ayun laki ng fish pa na yan. Hindi pa to kasi inaayos pa, pinapataas yung dadaanan para pag sa baha, hindi mabubutas, hindi masisira agad. Kaya tatrabuhin muna to. Yun. Maghahunting pa kami ng isa pa, meron pa daw isa na pukyutan. Titirahin namin. Ako sila lang pala, ako lang pala yung taga-video. Yan. Labas na kami sa nakalabas na kami sa gitna ng mga kakahuyan. So yun, pauwi na kami, hindi na pala kami maghahunting ng pukyutan ulit. Kasi nawala din sa pinestuhan, kaya pauwi na lang kami. Doon na tayo magkita-kita. Wala ni mga mga... So yun mga kaibigan, nakauwi na kami. Ayun humingi si manager. Parang patatuloy ako dik. Baka. Video na, ano yun? Para dito. Yan. Buti ko mataw. Dami. Sarap. Sarap. Ano na iniyo? Ay, ano tayo, di ba? Sarap na yun ang sa buti. Ano na yan? Ano yan? Dapat diretso liwan po karagawa sa may ano liwan. Ano niya ang lasa niya ito naman kami sa buhay. Sa mga sino to sa panahon. Yan na. Hindi naman ito. Ano ko na nando? Ayan pa yung tingo. Uy, di na duwa. Dit lang. Eh, ba di mo pas ni tutuloy yan. Oo, di